Oh, what's up mga bay? What's up mga bay? Welcome dito sa ating panibagong vlog. And then alam niyo mga bay, ito ang aking unang vlog sa unang taon ng 2022, no? January 2022. Ayan. So mga bay, pagpasok ng bagong taon, so nag-decide ako na baguhin ang aking mga content, no? Magkakaroon tayo ng panibagong kwento, panibagong aral at diskarte, no? So ang gusto ko sana mga bay ay samahan nyo akong tuklasin at alamin ang mga taong namumuhay, no, na may kinalaman sa kalsada, like ng mga driver, delivery driver, tricycle driver, lahat ng mga namumuhay na may kinalaman sa lansangan. So baka meron tayong mapulot na aral sa mga kwento ng kanilang mga buhay, no? Kasi alam niyo mga bay, kung tayo naman ay isang simpleng tao lamang na namumuhay sa lipunan ng Republika ng Pilipinas, no? Marami kasi sa atin ang hindi naman tamang-tama lamang ang kakayahan na umasenso sa buhay, umangat sa buhay, nakamit ang mga pangarap na imposible sa isang taong napakasimple lang, no? Kumbaga wala namang sapat na yaman o pinag-aralan pero umangat sa buhay, no? So marami na ang naabot ang kanilang mga pangarap kahit na sila ay mga simpleng tao lamang, no? Na ngayon ay namumuhay ng isang marangya, kagaya ng ibang tao na talagang pinanganak na marangya. Ayan, so ayun mga bay, so example na natin ang ating sarili, no? Dahil isa ako sa mga taong yun na nangangarap na balang araw ay tayo ay umasenso, no? Sa malinis na paraan. So alam nyo ba, ang aking kinabubuhay mga bay ay talagang angkop na angkop sa aking hilig, no? Dahil sa kahilig ko sa motor at magra-ride, isa na rin yon sa mga naging hanap buhay ko talaga. So ngayon mga bay, ako ay isang liaison officer ng isang private company, no? At the same time mga bay, isa rin akong driver. Pwede yung tawaging family driver o on-call driver, whatever, etc. etc. So ibig ko sabihin mga bay, ang hanap buhay ko ay may kinalaman pa rin sa langsangan o sa kalsada, no? Yung bago ako maging liaison officer mga bay, isa ako rin tricycle driver, no? Marami akong pinasok na talagang talagang langsangan ng kasi hilig ko talagang magpunta kung saan lugar dahil nga din na rin sa ating trabaho na pagiging on-call driver, no? Nung wala pang pandemic mga bay, kung saan kami nakakarating sa pamamagitan ng isang tourist, no? So kami yung mga na-hired na driver para magpunta sa mga tourist spot, no? Like Baguio, Ilocos, yan. Kung saan pang dako ng Pilipinas na kayang abutin ng mga gulong ng sasakyan. So dahil dun mga bay, at marami akong napuntahang lugar na hindi naman ako totaling gumagastos, may sweldo pa, libre pa, nakakapunta pa ako sa talagang magagandang lugar na imposibleng mapuntahan kung wala kang sapat na budget, no? Yan. So masaya ako na ito yung naging hanap buhay ko. So talagang ang bilang isang driver talaga mga bay, talagang magagamit mo yung skill na yan o yung abilidad na yan kahit saan ka magpunta. Basta may lisensya ka, no? May alam ka sa pagmamaneho, konting buting-ting sa sasakyan, talagang isa na rin yan sa magiging hanap buhay mo, no? Talagang kahit saan ka mapapunta man, kahit sa ibang bansa siguro, talagang kung marunong kang magmaneho at madiskarte ka sa bawat kanto ng iyong pupuntahan, ay magagamit mong hanap buhay. So masaya ako kahit na ito lang tayo, no? Wag nating ilang lang pala, no, na ang pagiging isang driver, dahil kung wala tayo hindi yan sila makakarating.
sa pupuntahan nila, no. So alam nyo kasi mga bay, mga katropa, magkaiba kasi yung driver ay ang hanap buhay naman ay pagiging driver, no? Kung marunong ka lang mag-drive, so nandun lang yun yung level mo, marunong kang magmaneho. Pero iba yung ang hanap buhay niya ay pagmamaneho, kasi nakasalalay lahat doon, no? Buhay ng pasahero mo at buhay ng iyong pamilya. Ayan, no? Ibig ko sabihin meron kang tinatanggap na sweldo. No? Ayan, so mabuhay ang lahat ng driver, no? Yan, nang hanap buhay ay pagmamaneho. So wala, ito ang naging buhay ko, kasi alam niyo mga bay, both side ng aking mga magulang ay puros driver. Tatay ko, driver din ang tatay ko, taxi driver siya dati. No, tapos yung mga tsuhing ko naman, kapatid ng nanay ko, puro naman mga truck driver na, mga delivery driver. Yan sila. So same din sa tatay ko, sa kanyang mga tsuhing ko. So mostly lahat sila driver, no? Pati mga pisang ko nga driver na rin, no, di ba? So parang bloodline na namin yung ang hanap buhay ay ang pagmamaneho. So proud tayo na kung ano ang kakayahan natin, kasi alam nyo mga bay, ang kakayahan natin atin lang yan. So kung talagang ang skill mo at ang level mo sa pagmamaneho bilang isang professional driver, maaari ka pang magbigay turo, no? Ituro mo ang iyong experience sa iba, di ba? Kasi ako mga bay, mga last vlog ko, tinuturo ko na yung mga technique at diskarte ko sa pagmamaneho ng 4 wheels at pati na rin sa motor, no? Yan, ito ang buhay ko, kung paano ano ang kinalaman ng ko, no? Sa tawag nito, sa kalsada, no? Ang kinalaman. Proud na tayo ay naging driver, dahil ito yung naging linya ng ating hanap buhay. Yan. So right, ganda ng Aerox S. So 2021 model. Ano na kaya yung 2022 model ng Aerox ngayon? May pinagbago kaya o meron kayang lalabas? So ayun mga bay, na iba ang usapan natin. Thank you for watching my vlog, at thank you rin sa pag-support, pagsubaybay. Siyempre, kung bago ka lang dito sa aking channel, sana naman don't forget to like my share and subscribe nyo na rin itong channel natin. Click nyo na rin ang notification bell para lagi tayong updated sa mga susunod na kwento. So abangan nyo ang susunod na kwento, kung kaninong kwento kaya ang ating alamin. So this is my first vlog, kwento ng aking buhay langsangan, kung anong naging part ko sa kalsada. Ayan, so see you on my next vlog mga bye. Peace!